So ngayon, gagawin natin is maglilinis tayo ng filter ng AC dito sa harapan kasi hindi siya nalilinis at for sure maraming alikabok yan at supposed to be dapat sa kasa yan papalitan or linisin, pero tayo na lang maglinis for the meantime. Tara. Bro, tumigas na yung yung kandila dito sa ilalim. Hindi ko natanggal. Meron pa ng kandila dito. Ang kandila guys, at yung pagpa-blessing pa, hindi natanggal. Ayun. Nano siya, nag-melt na yung kandila. Sobrang init, nag-melt siya. Bro, huwag niyong babasahin to. Pagpag nyo lang. Kaya pwede itong palitan kaso wala tayong mapagbibilan ngayon. So, na muna. Lilinisin na lang. Tinatanggalan ko pero yung itim niya di na makuha to guys kasi humikit na so ito balik ko balik. Ito. Kabilaan hawakan mo. Tapos sabay. Push.